Senator Gatchalian. Senator Gatchalian is recognized. Thank you. Thank you, Mr. President. Mr. President, esteemed colleagues, I rise today to cast my yes vote. Respecting the unanimous decision of the Supreme Court, which has declared the articles of impeachment filed by the House of Representatives unconstitutional. The Supreme Court has decided, and as public servants sworn to protect and defend the Constitution, our duty is to respect the Court's decision and abide by the ruling. Napaka-specific po ng sinabi ng Korte, void ab initio, ang articles of impeachment. O sa madaling salita, as if walang nangyari. At immediately executory ang desisyon. Alam naman nating lahat, dapat natin sundin ang saligang batas. Hindi natin pinipili kung kailan natin gustong sundin. Hindi ito usapin ng opinyon o sariling interpretasyon. Ito ay obligasyon, pananagutan at tungkulin natin sa bansa at sa ating mga kababayan. From the very beginning, malinaw at consistent ang posisyon ko sa impeachment. Follow the law. Nung nagtipon tayo bilang impeachment court noong June 10 para magdesisyon kung ang articles of impeachment ay dapat bang ibalik sa mababang kapulungan, I voted no. I voted this way dahil importante po sa akin na mapag-usapan ng articles of impeachment sa konteksto ng isang legal, maayos at malinaw na impeachment trial. Ito ay naaayon sa mandato sa atin ng konstitusyon. Ayon sa Article 11, Section 3, Paragraph 6 ng ating saligang batas, the Senate shall have the sole power to try and decide all cases of impeachment. There is no room for ambiguity. Ito ang proseso ayon sa batas at ito ang ating tungkulin. Ang isang pundasyon ng konstitusyon ay ang separation of powers o ang pagkilala na ang bawat sangay ng gobyerno ay may kanya-kanyang kapangarihan at tungkulin. Ang executive, legislative at judiciary ay may kanya-kanyang mandato. At pagdating sa usaping konstitusyon, the final authority is the Supreme Court. Mr. President, esteemed colleagues, this representation knows and respects that we have different perspectives on the verdict of the High Court and on the impeachment itself. Alam ko na marami tayong iba't ibang paniniwala at pagtingin sa batas. Pero alam ko na alam din nating lahat kung ano ang sinasabi ng konstitusyon tungkol sa mandato ng ating mga korte. Malinaw sa Article 8, Section 1 of the Constitution na judicial power includes the duty of the courts of justice to settle actual controversies involving rights which are legally demandable and enforceable, and to determine whether or not there has been a grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on any part of any branch or instrumentality of the government. Sa isang desisyon ng Korte Suprema noong 2003 sa kasong Francisco versus the House of Representatives, sinabi ng Korte Suprema na the Constitution did not intend to leave the matter of impeachment to the sole discretion of Congress. Instead, it provided for certain well-defined limits and, in the language of Baker versus Carr, judicially discoverable standards for determining the validity of the exercise of such discretion through the power of judicial review. Sinabi rin ng Korte Suprema sa Angara versus Electoral Commission na the judiciary in turn with the Supreme Court as the final arbiter effectively checks the other departments in the exercise of its power to determine the law and hence to declare executive and legislative acts void if violative of the Constitution. Maraming iba-ibang halimbawa, pero iisa ang mensahe. Mandato at responsibilidad ng ating mga korte na tingnan at i-review kung nagkaroon ng pang-aabuso, grave abuse of discretion,
o di tamang pagsunod sa proseso na itinakda ng konstitusyon. At gaya ng paggalang ng judiciary sa tungkulin ng ibang sangay ng gobyerno, it is our duty to respect the decision of the Supreme Court. Hindi dahil sinabi lang nila, kung hindi kinikilala at nirirespeto natin ang tungkulin nila. In this instance, following and protecting the process of the law means respecting the decision of the Supreme Court. Hindi ito simpleng pagsunod. We do not follow for the sake of following. Ang pagsunod sa batas at sa mga prosesong tungkol sa batas ay isa sa mga susi ng maayos na lipunan at pagbigay ng hustisya. Kapag malinaw ang ating proseso, madaling gumalaw, walang nasasayang na panahon at mas madaling makita ang katotohanan. Law and order ensure consistency and they preserve our way of life. Napaka-importante ng panahong ito. Ingatan at alagaan po natin ang saligang batas. It is not just any document or an ordinary set of rules. It is an expression of our collective vision as Filipino people. Defending and preserving the Constitution is not only our duty, it is the right thing to do. Thank you, Mr. President, esteemed colleagues. Thank you, Senator Gatchalian.